Stasyon ng Bayan, tutulungan tayo na maghahatid ng tamang impormasyon balita. Stasyon ng Bayan, tutulong sa mamamayan. Ang Stasyon ng Bayan na may puso sa mamamayan. Stasyon ng Bayan na kakampi ng mamamayan. Stasyon ng Bayan na asintado sa serbisyo publiko. Balita Online. Tulong balita online, tulungan tayo. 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 Tulong balita online, i-search nyo lang sa Facebook. Maganda ang balita, bawal dito fake news. Mapapanood mo ng live dito lang sa Facebook. I-click mo lang ang like para tuloy-tuloy ang good news. Shout out sa ating mga kababayan all around the world, pwede nyo subaybayan. Tulungan tayo, yan ang susi at kailangan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo'y magbigayan. Solid talaga ang Pilipino pagdating sa serbisyo ay aktibo. Di mo maitatanggi kahit na kanino. Pagtulong ang usapan, tayo'y agresibo. Positibo lahat ng Pilipino. Magsama-sama tayo sa iisa na plano. Gamitin ang talino, yan ang ating abono. Samahan mo kami, tulungan tayo. Kaya kung ako sa'yo, manood ka na kaibigan. Dito sa programang Tulong Balita Online, tulungan tayo, yan ang ating punchline. Maghahatid ng balita sa inyo through online. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulungan tayo. Tulong balita online, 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 tulungan tayo. Kooperatiba? Negosyo kooperatiba. Mag-uunang kooperatiba? Sumali kaya? May bayad ba? Maging miyembro ng kooperatiba? O di kaya'y meron din kayong benepisyo? Paano kaya? Narito na ang sagot sa inyong mga katanungan. Balita kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Isang oras na programang maghahatid ng tamang impormasyon, gabay at tulong patungkol sa kooperatiba at iba pa. Coop Balita kasama ang Cooperative Development Authority Regional Office 1. Lamang sa Tulong Balita Online. Tulong Balita Online. Tulong Balita Online. Members. Okay. So along with BIR Form 1904, you also have to submit a photocopy of any identification issued by any authorized government body. So ano po ba yan? Pwede yung birth certificate, voter's ID, community tax certificate, or any identification which contains the name, address, and birth date of the member. So yun po yung isang option na pwede nating gawin para mapabilis yung pagkuha ng TIN number ng ating mga members. So second, kung talagang gusto nyo na makuha ka agad, ito po yung gagawin ninyo. As cooperatives, pwede po kayong mag-register sa e-reg system access po natin. So next slide please.
Okay, so an option to expedite the process is for the cooperative to apply for an electronic registration system access through the Office of the Assistant Commissioner Client Support Service in the BIR National Office. So pag nag-apply po kayo dyan at na-authorize, the cooperative na mismo ang mag-i-issue ng TIN sa kanilang mga members. So along with your application for e-reg access, so kailangan pong mag-attach kayo ng certification under oath of the list of active and inactive members and their capital contribution. So there are two ways for you to secure yung TIN ng inyong mga members. One, kayo mismo na cooperative pumunta sa BIR in behalf of your members, then you apply para for you to secure yung kanilang mga TIN number. Then next, or pwede rin po kayong mag-apply sa aming electronic registration system para mabigyan po kayo ng access. At kayo na mismo yung magbibigay ng TIN sa inyong mga members. Next slide. Okay, so who are considered inactive members? So sabi ko nga po kanina, those members who are declared not in good standing. Okay. Next, members whose whereabouts are unknown for the last, not known for the last or continuous period of 6 months. Members who do not have transaction or not patronizing any business of the cooperative for a continuous period of at least 6 months. And last, members who are not participating in the activities of the cooperative within a period of 6 months. So mapapansin niyo po dyan, meron po tayong period for us to determine kung yung etong member ba na to is inactive. So within a period of 6 months, pag wala siyang naging transaction sa inyo, hindi siya nakikipag-participate, then you can consider that member as inactive. Okay. So what is the prevailing rule? Next question. On the exemption of interest earned from the savings and time deposit accounts of members of cooperative engaged in lending. So dito po, yung cooperative, ano yung main activity ng cooperative natin? That the cooperative is engaged in lending. So ang tanong, yung ano po ba yung rule natin sa exemption ng interest na kinikita ng mga sa mga savings and time deposits ng ating mga members? So anong sabi po ng batas natin? Interest income earned from savings and time deposit accounts of members of cooperative engaged in lending are exempt from any taxes. Pursuant to Article 6061 of Republic Act 9520, which provides that transaction of members with the cooperative shall not be subject to any taxes and fees, including but not limited to final taxes on members, deposits, and documentary stamp. So malinaw po ang ating batas, exempt po ang interest income na kinikita ng ating mga miyembro from their savings and time deposits accounts sa cooperative. Okay. Next slide. What is the prevailing rule on the exemption of interest income? Okay. So this is reiterated in Section 7 of the Joint RRR, stating that registered cooperative dealing or transacting business with members. So napaka-particular po na ating batas. The cooperative must be dealing with members only, shall be exempt from paying any taxes and fees, including but not limited to documentary stamp imposed under Title 7 of the NIRC. Next slide. Are statutory contributions made by cooperatives as employers excluded from the gross income? So, excluded ba as employer? Yes, contributions made by a cooperative as employer share to GSIS, SSS, Medicare, and Pag-ibig contributions, excluded po yan sa inyong gross income, and it can be claimed as an allowable deduction. Okay. So next slide. Exempt ba ang mga cooperative from the assessment of 1% and 2% creditable withholding tax on isolated purchases of not more than 10,000 each from non-regular suppliers? So, ang sagot po natin dyan, exempt. May exemption? Yes. Pag yung cooperative po natin is considered as top withholding agent, so hindi po siya exempt sa 1%
and 2% creditable withholding tax. Okay. And if our cooperative made a single purchase of more than 10,000, then subject po siya sa withholding tax. Then, sino po ba itong sinasabi nating regular suppliers? So you have to qualify sino po ba yung mga regular suppliers natin. Now, pag sinabi po nating regular suppliers, this refers to suppliers who are engaged in business or exercise of profession or calling with whom the taxpayer buyer has transacted at least 6 transactions, regardless of the amount per transaction, either in the previous year or the current year. So ang ibig sabihin, so considering po na hindi naman po kayo top withholding agent kasi nga yung gross income niyo or yung purchases niyo hindi umaabot ng 12 million sa isang taon. So hindi po kayo classified as top withholding agent. So supposed to be, hindi po kayo required na you are exempt from the assessment of 1% and 2% creditable withholding tax. Pero pag nagkaroon po kayo ng transaction sa inyong regular suppliers for at least 6 transactions in a year, na on the 7th transactions ninyo sa inyong regular supplier, kailangan na po kayong mag-withhold or you are already subject to withholding tax. So kahit na nga po yan, hindi yung single purchase ninyo, di ba? Sabi natin, dalawa yan. Top withholding agent at saka yung single purchase niyo is more than 10,000. So kailangan nyo nang you are already subject to withholding tax. Pero kahit na po less than 10,000 yan, kung humigit kayo sa 6 na transaction sa inyong regular supplier, kailangan nyo na pong mag-withhold ng, or you can already be subject to withholding tax. Either 1% for goods and 2% for services, purchase of services. So I hope maliwanag po tayo dyan. Next slide. Okay, so hindi po, dati po sa ating tax code, pag kailangan po namin kayong i-audit o tingnan yung mga libro ninyo, humihingi po kami ng permiso sa CTA. Pero ngayon, based on our train law, wala na po yan. Inalis po yung provision na yan. So ngayon, tanong po ninyo, ano po ba yung mga criteria for a taxpayer cooperative to be selected for audit? So unang-una, pag may BIR audit program po ang aming bureau, so nagbibigay po yan ng mga guidelines for selection criteria of possible candidates for audit investigation of tax returns. Pero pag wala, then we go to yung regular na audit program ng bureau. Based on Section 6A of the NIRC, ito po yung power ng aming commissioner to examine or assess yung mga tax returns po ng ating mga taxpayer. So in relation to that, next slide please. Okay, so ito po yung tinatanong yung criteria. Unang-una, those cooperatives which transact business with both members and non-members and whose accumulated reserves and undivided net savings is more than 10 million pesos. Is it 10? Okay, 10 million pesos shall be prioritized for audit investigation by the revenue district offices having jurisdiction over the said cooperatives. So, tandaan po ninyo, yung cooperative na yan must be dealing with both members and non-members at yung accumulated reserves nila and undivided net savings is more than 10 million. Okay, next, other cooperatives with income that is not related to the main or principal business of under their articles of cooperation. So ibig sabihin, yung cooperative na yon is nagkaroon siya ng other income na hindi naman nakuha or na-earn due to the dahil sa kanilang main or principal business. Let's say for instance, yung cooperative is engaged in transportation, pero nagkaroon siya ng income other than yung dapat niyang ma-earn in the transportation business. So, isa yun sa mga magiging criteria na pwede siyang i-audit ng Bureau of Internal, ng BIR. Whether such cooperatives deals with members or both members and
non-members. So yung una, must be dealing with both members and non-members. Yung pangalawa, pag nagkaroon ng unrelated income, yung cooperative na yon, whether that cooperative is dealing with members or both members and non-members, then subject siya sa audit or pwede siyang ma-prioritize for audit investigation. Next slide, please. What should a cooperative do in case it receives a preliminary assessment notice, a formal letter of demand, final assessment notice, and so on and so forth? Okay. So una, when you are subject to an audit, ang unang notice na marireceive mo, okay, other than yung letter of authority, so bibigyan ka namin ng preliminary assessment notice. So itong preliminary assessment notice, you have to reply or within a period of 15 days upon receipt ng PAN. Pag hindi po kayo nag-reply, then you will be considered in default. Then, anong gagawin namin kung hindi naman po kayo nag-reply? So, within a period of, after 15 days, magpapadala na po kami sa inyo ng formal letter of demand and final assessment notice. So, dito nakapaloob, ano po yung mga findings namin during our investigation. So actually, etong mga notices na to is an opportunity for you to contradict or dispute yung aming mga claim o yung aming mga findings. So you will be required to submit documents to support your claim. Pag sinabi po ninyo na hindi totoo yung mga nakapaloob doon sa mga audit investigation namin, so kailangan nyo pong sagutin iyon and then bigyan nyo kami ng pruweba na magsasabing, oops, mali po yung naging yung findings po ninyo. Okay. So, considering na, let's say, hindi kayo sumagot or sumagot kayo pero hindi acceptable on our part dun sa preliminary assessment notice. So, anong susunod na step namin? So, upon receipt, mag-i-issue na po kami ng formal letter of demand and final assessment notice. So, you have a period of 30 days from receipt of the formal letter of demand or final assessment notice to file your protest, either by filing a motion for reconsideration or reinvestigation. Otherwise, magiging final, executory, and demandable na po yung aming assessment. So ano po mangyayari pag naging final, executory, and demandable na po yung aming assessment? So it could be that we will resort to administrative collection of taxes. Kung let's say we find out na liable po kayo na magbayad ng mga ng income tax or whatever taxes that you will be found liable, so we could go after yung inyong mga properties or pwede namin kayong kasuhan. Okay. So next slide. So upon receipt, let's say nag-file po kayo ng protest. Okay. And then sumagot po kami, dininay namin yung protest. So upon receipt of the FDTA, you have a period of 30 days either to file an appeal to the Court of Tax Appeal or to protest it by filing a request for reconsideration sa aming Commissioner of Internal Revenue. So failure to do this, again, our assessment will become final, executory, and demandable. Now, let's say nag-file kayo ng protest sa aming commissioner at dininay po niya yon. So, upon receipt ng decision ng aming commissioner on your administrative protest, again, you have a period of 30 days to appeal to the Court of Tax Appeal. So, eto po yung mga remedies ninyo that are available for you once naging subject po kayo ng assessment or audit ng aming ahensya. So, yun po yung nakapaloob sa RMC 124-2020. Actually, yung mga issues po na diniscuss ko sa inyo, those are the issues which are collated during the consultation or collaboration with the Bureau of Internal Revenue, with the House of Representatives Committee on Cooperatives at ng CDA. So yun po yung mga kalimitan na issues na lumalabas pertaining to cooperatives. So I hope I was able to enlighten you, and if you have any questions, then feel free to ask them. So that ends my presentation. Kung may mga tanong po, I am open.
So thank you very much, Attorney Joe Delidos, for sharing your knowledge and expertise with us and for clarifying certain issues and concerns raised by the cooperative sector on the Revenue Memorandum Circular number 124-2020. So essential questions and topics are discussed and explained succinctly by Dr. So as of now, meron na po ba kayong mga katanungan, mga komento, o mga gusto pang malaman sa ating resource? Okay, so feel free to post any of your questions and comments, including your cooperative, within the chat box. Okay? Thank you very much, ma'am. And let me remind you again to keep your microphones off po nang hindi po tayo ma-distract ng mga alien echo noise at marinig po natin ng malinaw ang mga impormasyong nais iparating at gustong sabihin ng ating mga tagapagsalita. Maraming salamat. Okay. So meron na po ba kayong mga katanungan sa ating resource speaker? Okay, so tinatawagan ko po ang ating moderator sa ating kapalitan ngayong umaga, Ma'am Marisol Ruedas. Good morning po. Good morning, Sir Jasper. Magandang umaga po sa inyong lahat. Masan po siya kabusan ito kayo namin. Ang aking munang pagbati sa lahat po na nandito sa ating gusto ngayon, lalo na po sa inyo, ang ating assistant director, si Miguel Olson, at lahat po ng kasamahan po natin sa PBA na nandito po ngayon. Ang aking pong mainit na pagbati sa ating mga resource speakers, kay Attorney Joe, ma'am, good morning po. Good morning, ma'am. For clarifying things regarding po sa ating securing certificate of tax exemption. So dito po sa natin, sa checkbox po natin, mayroon pong clarification dito na gustong ipa-specify kung ilang copies po ba ang isa-submit po natin sa BIR doon sa requirement for certificate of tax exemption. Usually, ma'am, dito naman sa BIR, kung ilan po yung sinabit nyo, let's say 1 copy lang naman yung sinabit nyo kasi isa lang naman po yung kailangan namin talaga. Now, kung gusto po nyo magkaroon ng file copy or receiving copy, then you have to submit at least 2 copies. Yung 1 copy, babalik po namin sa inyo as a receiving copy, and then yung 1 copy lang yung i-retain po namin. Kasi kung ano man po yung sinubmit ninyo sa district office, initially, yun lang po yung ipo-forward nila dito sa regional office for the issuance of your certificate of tax exemption. Thank you po, Attorney. Sa magpili o paglaunyon, malinaw po yun. Yung isasubmit po natin na documentary report para sa security of the certificate of tax exemption, 1 copy lang po. Siguro pinawin, Attorney, kasi po certified true copy po ito. And may bayad po kasi ito sa CBA. Yes, ma'am. Kaya para malinawan po sila, hindi sila makagastos ng sobra. So, malinaw po na isang copy lang po ang ipapacertify po natin sa CBA at po yung magiging copy po ng ating BIR. Yes, ma'am. Okay, so thank you very much po, Attorney. And then, welcome, ma'am. Mayroon pa po tayong question dito kanina na nasagot naman na po ni Attorney. Yung kay Madam Maridel Versola, ang sabi po niya is, can we secure TIN for our members in their instead? We will wait for them to give themselves up. So, na-discuss na naman na po ni Attorney kanina. There are two ways to secure TIN for our members. Okay, ma'am. Maridel, update po kung okay na po kayo doon sa discussion ni Attorney kanina. Ma'am Maridel, okay na po yun? Na-answer niyo po ba yung questions niyo? Na-clarify na po ba? Siguro na-clarify na, Attorney. So, ito naman po, comment po, Attorney, napaka-comprehensive ng discussion ngayon ng BIR regarding tax exemption. Maraming salamat po. Thank you, ma'am. Okay.
Kay sa CDS Tour, Mr. Raymond Pelorin from Ilocos Sur, pwede mo ba daw makatingin na inyong slide presentation? Sure, ma'am. Sige po. Okay, yung mga ibang po, kung na gusto din po maka-secure ng makakuha ng yung PowerPoint presentation ni attorney, ibigay nyo na lang po yung inyong mga email address at padala lang po namin kayo. Ma'am Okay, Sir, kay ma'am. Ma'am Yes Sir. po. Yes Ma'am, po. kung gusto po nila makahingi ng copy po, basta fill up lang po nila yung attendance sheet natin, ma'am. Tapos, kasi may naka-indicate naman po doon yung email po nila. Doon na lang namin ipapadala yung mga soft copies po kung gusto po nila makahingi po. Okay, so again, hello, Ma'am Maricel. Sa natin. Gusto mo natin, baka hindi pa nakita yung attendance. And then, mayroon pong question from Ma'am Grace Ramos. Special power of attorney lang po ba ang accepted o pwede na po yung authorization letter? Ma'am, it is specifically required that it has to be notarized. So, kaya yung SPA po ninyo must be notarized. So, Ma'am Grace, yung inyong authorization or SPA, kailangan po natin. So, paano po, ma'am, from Maylin Cabuang, Olo Credit Cooperative, paano po ang pag-process ng pag-apply ng buo sa e-reg para po sa pag-secure ng TIN? Okay, ma'am. So sabi ko nga kanina, kailangan po ninyong mag-apply, you have to fill up an application form. So I suggest na punta po kayo sa district office ninyo and you secure yung mga requirements po doon. Para sabihin po ninyo that you are willing to apply for an e-reg registration system and then provide po nila kayo ng mga requirements. Okay, malinaw na po yan, Ma'am Maylin. Punta muna sa RDO po. RDO ba, ma'am? Yes, ma'am. Respective Revenue District Office para at least makuha po ninyo. So, sa respective RDO, hindi dun sa municipal, ano ba? Ma'am, hindi kita maintindihan. Medyo... Ma'am, sa ano po, sa RDO ang pupuntahan nila, hindi po doon sa municipal. I know, ma'am. Sa RDO, respective Revenue District Office. Ma'am, mayroon po ano dito from Divina Ramos. Good morning to everyone. Actually po, a year ago na po yung application po namin sa BIR Calasiao ng CPE. Na-evaluate naman po ang mga requirements namin at okay naman daw. Pero until now, processing pa rin po. Okay, ma'am. As far as my office is concerned, kasi yung application for tax exemption po ninyo is dumadaan po dito sa amin. Kami po yung final na nag-evaluate po nito. Before our regional director signs your certificate of tax exemption. But so far, wala pong pending dito sa amin. So I advise na balik po kayo sa Revenue District Office kung saan po ninyo sinubmit and then you follow it up. Itanong ninyo kung saan po talaga and then pumunta po kayo dito sa office and then i-check po natin. So, pwede nyo po akong i-inform kung ano po yung pangalan ninyong cooperative ninyo and then sige, tignan natin kung andito po kung nasaan na po siya. I-trace po natin kung nasaan na po yung application ninyo. Kasi matagal-tagal na po yan kung 1 taon na. Ma'am, hindi ko kayo marinig. Kasi, sandali. Ma'am, ang pangit ng audio mo. Okay na ba?
operator mo. Gamin. Okay na ba yung audio ko? Yes, ma'am. Okay na? Aha. So, attorney, yung kung nagtanong kanina, yung 1 year nang nagpa-follow is taga Mapandan po. Taga Mapandan. Excuse me, Ma'am Sel. Sir Yes, Jas, pa-unmute ka, sir, kasi sa'yo yung nag-feedback. Pagka mag-speak ka na lang, Sir Jas, tsaka ka po mag-kwan. Sige po, Ma'am Sel, Okay continue na po. na. Thank you, Sir Manfred. So, ma'am, taga Mapandan po kasi yung nagtanong. So, saan po siya mag-follow up sa Alamino? Ay, sa Kalasyaw. Kalasyaw po siya. Ma'am, ano po yung pangalan ng cooperative? Ma'am Divina, ano na lang po yung pangalan ng co-op. Unmute na lang po kayo. And then, Ma'am Divine Ramos. Ano yung pangalan ng co-op ni Ma'am Divine? Nakalimutan ko. Tourism Mabuna ata, ma'am. Tourism Mabuna Consumers Co-op from Mapandan, Pangasinan po. Okay. Tourism Mabuna Cooperative Consumers Co-op po, ma'am. from Mapandan. Sige, ma'am. Pa-check ko po. Thank you po, ma'am. Okay. So, ang tanong naman po ni Ma'am Grace from LGU, Candon City, individual SPA po o pwede po group? Group, ma'am. Group. Pwede. For newly registered co-op, ito po ma'am from Sir Raymond Pilorin. For newly registered co-op po ba, need pa po ba nila 2 years in operation bago makapag-apply ng CPE? I believe, ma'am, hindi na. Kasi based doon sa mga requirements po natin, hindi naman na po natin hinihingi yung kanilang annual income tax return. So sa renewal na po yun kailangan. So malinaw po kasi konting problema nung akala nila after 2 years or 3 years of operation bago sila Bago sila. makapag-apply. So ngayon, Kasi previously, hinihingi po natin yung income tax return or yung financial statement ng isang cooperative. Pero based on yung new requirements po natin, so hindi na po siya kasama. So I believe so, hindi na po kailangan. Thank you very much po, Atty. So after po na makuha nila yung kanilang PIN ng co-op, pwede na po silang mag-apply ng kanilang certificate of taxation. Yes, ma'am. Okay, ano pa po? Ito po yung question, ma'am. Good morning po, ma'am. Yung auditor ba maski hindi membro ng co-op? Ay, auditor. Auditor naman. Ma'am, ano po, ang requirement natin is an independent auditor that is accredited by the Bureau of Internal Revenue. Ma'am, When you say independent, dapat hindi siya sa cooperative ninyo or related sa cooperative ninyo. Attorney, clarification, kasi po mayroon din pong requirement ang CDA na micro-co-ops po, not necessarily na i-audit po sila ng isang CPA accredited by BIR or accredited by CPA. Pwede po sila na audit committee po ang mag-audit ng kanilang financial statement pag below 3 million po ang kanilang total asset. Paano po yun? Ma'am, I don't know about your regulation, but as per our requirement, dapat po yung financial statement nyo must be audited by an independent certified public accountant that is accredited by the BIR. Siguro for purposes po para maging impartial yung kanyang audit. Yun po yung requirement kasi namin. Regardless of the total asset, ma'am? Wala naman pong naka-provided dito sa amin regardless kung magkano po yung naging yung asset po ng cooperative. Sige po ma'am, malinaw po yan. At siguro kay director po namin na lang po yung requirement. Okay, sige ma'am. I-check po natin yan. Okay, ma'am. Kasi as per regulation, wala naman pong nasabi. Yes, ma'am. May question din po
sa San Juan Farmers. Good AM po. Ask ko lang po, ano po specific line of business ng 3199 sa certificate of registration? Okay. I believe so, ang makakasagot po niyan is ang Revenue District Office po natin because they were the one na nag-i-indicate po ng line of business ninyo. Kasi marami po yan, ma'am. Hindi ko po memoryado lahat. But anyway, check nyo po yung inyong certificate of registration. Usually, nakalagay po yan sa may bandang taas. Kung ano yung line, along with your line of business, may mga notation po yan. Nilalagay nila dyan kung saan maka-classify yung business po ninyo. Okay, another question po, attorney. Okay. Hindi po ba applicable yung rule na pag hindi po acted upon yung application for a certain period, it is considered approved as per Act of Doing Business law? Ma'am, pakiulit po. Hindi kayo malinaw. Hindi po ba applicable yung rule na pag hindi po acted upon yung application for a certain period, it is considered approved as per Act of Doing Business law? No, ma'am. Hindi po. It has to be really approved. Kailangan mag-issue po kami. Anyway, meron naman tayong tinatawag na ARTA. So, maybe you can call the attention of our fellow revenuers in case po na after several days na sinubmit yung inyong application and it was not acted upon, so pwede naman po i-call up yung kanilang attention. Pero hindi po yun automatic na pag hindi kami naka-issue o hindi ho acted upon is approved na po kaagad. But I assure you, ma'am, once na andito po sa amin yung application ninyo, ini-issue po na, ini-evaluate po kaagad yan ng mga kasamahan ko, and then we try to issue right there and then yung inyong application for tax exemption kung qualified kayo, at kung hindi naman, binabalik po kaagad namin yan sa mga district offices para sulatan po kayo kung in case na may mga kulang na documents pertaining to your application. And siguro mabanggit ko na rin lang, ma'am, kalimitan po kasi yung mga application ninyo is binabalik namin. Kasi we observe na yung mga magkakaiba po kasi yung declaration ninyo doon sa application for tax exemption nyo, yung BIR 1405, at doon sa mga declaration ninyo sa inyong articles of cooperation. Napapansin po namin, tinitip mark nyo po doon yung dealing with members and non-members. Pero as we try to check yung inyong articles of cooperation, ang sinasabi doon is you are only dealing with members. So magkaiba po yun, di ba? Kasi may iba po yung tax implication pag when you are dealing with members and non-members, at iba rin po pag members lang. So kailangan very specific po tayo doon. I-check nyo po yung articles of cooperation and bylaws, kasi ito po yung pinaka-biblia ninyo. Na kaya kahit na ano po yung nilagay ninyo doon sa inyong application, pag hindi po tutugma doon sa mga sinubmit nyong dokumento, binabalik po namin yan. Actually, etong week na to, ilang application po ang binalik namin dahil hindi po magkatugma yung data doon sa BIR Form 1905, yung application ninyo, at doon sa mga dokumento na sinubmit po ninyo sa amin. And also, check nyo po yung inyong mga purposes at yung mga activities. Minsan nakita na nagkasabay, actually ako mismo ang nakapansin, magkaiba yung line of business ninyo. Pero pare-pareho yung purposes. Para pong kinopya lang. Maganda po siguro, ma'am, na bago kayo mag-file ng yung tax exemption or kahit man lang mag-apply as a cooperative, i-go over po ninyo yung mga purposes ng yung cooperative. Kung ano po talaga yung negosyo o yung transaction na gustong yung that you want to get involved in as a cooperative, yun po dapat yung nakalagay dun sa mga purposes ninyo or mga activities ninyo. Kasi minsan mali-mali or parang nagkokopyahan lang. I'm sorry to say, pero parang pare-pareho naman. Minsan pa papansin namin na yun nga, magkaiba yung type of cooperative ninyo, pero pare-pareho yung mga activities ninyo. So hindi po ba, there's something wrong with it. Kaya pagdating po dito sa amin, dinideny po namin yan.
So para maiwasan po yung pagbabalik ng yung application, lalo na pag renewal yan. So baka mamaya abutan na. So mag-expire na yung inyong certificate of tax exemption. So para maiwasan po, i-check niyo pong maigi yan. So ma'am, meron pa po ba? Attorney, from Ms. Maridel Berzola, we were unable to apply for our renewal because of the pandemic. It expired last month, December 2020. What shall we do with it now? Okay. So since nag-expire niya yan, ma'am, actually if I am not mistaken, nagbigay kami ng extension. Pero kung hanggang ngayon is hindi pa po kayo nakakapag-apply, then balik tayo sa mga original application ninyo. So yung mga requirements for original issuance ng Certificate of Tax Exemption, yun po yung kailangan yung isubmit sa amin for you to be issued a new Certificate of Tax Exemption. So be guided po dun sa mga documentary requirements na lang po natin. Thank you, Attorney. Ito naman po from Salbang, San Agustin, NPC. What can we do if we were not able to submit the updated list of members with TIN? Ma'am, pakiulit po ma'am. What can we do if we were not able to submit the updated list of members with TIN? Hindi ho sila nakasubmit. Okay, so sabi ko nga po ma'am, pag original yung application ninyo at hindi pa kompleto yung TIN number ng inyong members, so you have a period of 6 months to comply. Kasi very vital po yung 6-month period na yan. That once you are not able to comply, it will lead to the revocation of your Certificate of Tax Exemption. From Ma'am Jeneline Gonzalez. Good morning po, Ma'am. Additional po sa SPA, bago po panotarize, dapat maka-appear po name and signature sa side ng SPA yung ikukuhanan ng TIN po. Ma'am, kasi required sa TIN, ginawa namin. Ma'am, nasa discretion na yan ng notary public po. Kasi usually when we have a document notarized, kailangan po tayo mag-appear sa isang notary public. Kasi nga po dun sa bandang huli, sinasabi po ng notary public natin na yung mga taong nag-execute ng document na yon na is nag-appear sa kanya. Kung okay lang naman po dun sa notary public na hindi mag-appear lahat yung mga nandun, then nasa kanya po yan. But according to the rules, kailangan mag-appear po lahat. So excuse me, Attorney and Ma'am Maricel. Hello. Yes, ma'am. Ma'am, okay lang po ba na kung may mga katanungan pa ang ating mga participants, i-reserve or ilista na lang po muna nila. Then after po ng dalawang speakers pa natin, then doon na lang po natin i-accommodate yung mga questions nila during the open forum. Okay lang po ba yun, Attorney Ma'am Maricel? Sige ma'am. Sige sir. Inform niyo lang po ako because I have some meetings pagkatapos nito. And baka hindi ko kayo mabalikan. Okay na, sige po. Okay. Anyway, sir, somebody is asking for my number. And then, sige po, bigay niyo po para at least may mga katanungan sila and then pwede po nila akong i-text or tawagan. At sa gusto mong po doon or humingi sa Attorney? Yes, Attorney. Go ahead. Meron po ba kayong sasabihin? Yes, sir. Kasi po, baka possible na hindi ko na kayo mabalikan because may mga meetings po ako after this. So, anyway, I'm going to give you my number. In case may mga concerns pa po kayo, then you can text me or call me. Yes, ma'am. Para ma-address ko po yun. Yes, ma'am. So thank you so much sir, for the opportunity, to our regional director for giving us again some time para i-clarify po yung ating mga issuances and then para matulungan po kayo sa mga issues and concerns niyo regarding taxation. So
So thank you so much, and I hope na we'll get invited again in case po na may mga gusto pa po kayong malaman sa amin. Thank you po. So thank you very much. Thank you very much po, Attorney, for sharing your knowledge and expertise with us. At kung may mga katanungan pa kayo, feel free to post any of your questions and comments sa ating chat box. Then, i-collate na lang po namin yun. And then, we'll try to address it kay Attorney Idos po para ma-answer po ng maayos yung mga questions. Questions? Okay po ba yun? Yan. So, thank you very much, Attorney. Okay, thank you. Sa mga gustong kunin ulit ang soft copy ng presentation ni Attorney, kindly send your email addresses via Zoom chat box po. Sa ating chat box, pakisend na lang po doon ang inyong mga email address. Okay? Okay, thank you so much. And now, I have the honor to introduce and welcome our second resource speaker for today's webinar. Excuse me, Sir Ladies and Jazz. gentlemen. Excuse me, Sir Yes, sir. Jazz. Sir, Yes, kasi mag-out na si attorney, present na lang po natin yung certification niya. Yung certificate of... Sige po. Sino pang magkokon, sir? Sino mag-represent po? So to read through completely the text and to award the certificate of appreciation, let us call upon Ms. Jacqueline Alveleon, Senior CDS from CDA Region 1 to award the certificate of appreciation. Ma'am Jackie. Yes, thank you, Jasper. Maraming salamat. Una po, magandang umaga and magandang buhay po sa ating lahat. Sa ating Regional Director kay Ma'am Jo Bitonio, sa ating Acting Regional Director Sir Idel, at sa lahat po na nandito sa Zoom. Kami po ay nagpapasalamat sa ating speaker, a very brilliant and expert speaker from BIR. So, ito po yung gusto po naming ibigay itong aming munting pasasalamat sa inyo, Attorney Idos, for sharing your time po ngayon sa ating Coopbalitaan. So, let me read the content of the certificate. Cooperative Development Authority, Regional Office 1, Dagupan City, Pangasinan. Certificate of Appreciation is presented to Attorney Jodeline C. Idos, Chief, Legal Section, Bureau of Internal Revenue, in recognition of her invaluable contribution as resource speaker during the Coopbalitaan on NGA's programs and services for cooperatives through the Tulong Balita Online, given this 15th day of January 2021 via Zoom. Signed, Josefina B. Bitonio, Regional Director. Attorney Idos, thank you very much po. Maraming salamat pong muli, ma'am. Thank you too, ma'am. And thank you very much, Attorney. Thank you. Stay safe po. So, yes po. Okay. And now, okay, Sir Manfred, narinig ba ng malinaw ang boses ko? Clear naman po. And now, I have the honor to introduce and welcome our second resource speaker for today's webinar. Ladies and gentlemen, let me give you a prolific and generous Assistant Regional Director from the Department of Trade and Industry, or DTI, Ms. Daria R. Migarica. Good morning, ma'am. Andiyan na po ba sila? Hello, Ma'am Daria. Good morning to everyone. Imbag nga bigat tayo amin. Wanlabas na, ito Region 1. So we are very thankful sa DTI po at makakasama po kami dito sa presentation ng aming programa para sa mga kooperatiba. So Jasper, meron akong request, paki-share yung aking screen. And by the way, thank you kay Ma'am Bitonio. Hello friend. Ano na si Ma'am? Actually, partner po tayo, CDA and DTI. We are just in one umbrella doon sa assistance natin sa mga cooperatives. Siya ding classified as small and medium enterprises. So, good morning sa inyong lahat. Good morning, ma'am. So may I request our MIS to kindly display or flash in the PowerPoint presentation of Ms. Daria. Okay, so Okay na po, ma'am. okay.
Pero nasaan na yung screen sharing? So ito po yung aming mga programa. Kung titignan ho natin, siguro marami po sa ating cooperative na participants ngayon na hindi na bago itong 7Ms na sinasabi natin dito. So itong mga 7Ms, dyan ho naka-anchor yung aming programa, yung programs, projects, and activities na tumutulong, sumusuporta at siyempre nagtataguyod ng mga small and medium enterprises na kasama na po yung ating mga kooperatiba. So next slide please. So yan po, 7. So yung po first po, embracing the right positive and entrepreneurial attitude, yung mindset yan. So kung tayo ay isang negosyante, dapat yung ating pag-iisip ay yung pagpapalago ng ating mga negosyo. And the commitment to have that enterprise o pagkakakitahan, pagkakabuhayan ay nasa isip natin at willing po tayong mag-improve at magpaunlad ng ating mga negosyo. So pati na rin po sa ating mga kooperatiba kasi alam ko ho na ang ating mga kooperatiba may mga negosyo din na tinataguyod. Next please. So ano yung second M, mastery and competence. So ang aming mga programa po, tumutulong din sa mga negosyante kung paano mabigyan ng kaalaman, yung nararapat na kaalaman sa pagnenegosyo. So from the setting up of a business, sa marketing po, and taking advantage po ng mga opportunities, and lalong-lalo na po sa product development kung saan mapapaganda o mapapatama yung packaging, yung klase ng produkto, at siyempre meron din po yung coaching namin for the financial operations and improvements sa isang negosyante. And yung business plan preparation. Next please. So mentoring. Ito sa pag-mentor po ng isang negosyo, kailangan din po yung may mga expertise, diba? So kailangan din natin mga big brother natin para matulungan ho tayo sa pagpapataguyod o pagmamanage sa ating mga negosyo as small enterprises. Next please. Okay, so unahin ko po doon sa mentoring at saka yung pagtulong sa negosyo o sa negosyante. Meron po kaming established na mga negosyo centers sa region at this point. Ano yung purpose ng ating mga negosyo centers? So noon, ang isang negosyante pupunta sa opisina or makikipag-ugnayan sa opisina. But with the negosyo centers na nagsiservisyo na sa malapit sa mga negosyante kasi kalimitan nandoon sa mga munisipyo, mas malapit na yung ating programa o assistance sa mga SMEs. Sa pagbibigay o pagtutulong sa business registration, sa pagbibigay po ng consultancy sa pagpapataguyod ng isang business o isang negosyo. Okay, so next slide please. So ang ating negosyo center, sabi ko nga, meron po tayong na-establish na as of this year, not 64. So meron po tayo sa Ilocos Norte na 15, sa Ilocos Sur 16, sa La Union 12, then Pangasinan 21. So ito, karamihan ng mga 64 na negosyo center, nakalocate po sila sa mga munisipyo. Kaya mas malapit na sa ating mga kooperatiba at yung negosyo center natin sa isang munisipyo, hindi lang po doon sa munisipyo siya gumagala o nag-a-assist. Pwede din po sa mga malapit na negosyo yung nasabi po namin, catchment area. Kasi mga negosyo centers natin, meron po siyang nagmamanage o tumatao doon na business counselors. And kalimitan po, meron po silang mga kasama na dinesignate din po ng munisipyo na tumutulong sa pagbibigay o pag-iimplementa ng programa para sa mga small and medium enterprises. Kasama na po yung cooperatives dito.
Next slide, please. So ano naman po yung ating kapatid mentor me? Ito rin ay isang programa na nakikita namin nakatulong sa mga maraming negosyante din sa Region 1. Ano ba ito? Actually, ito ay nagbibigay po ng 10 modules, parang Masters in Business Administration kung nag-aaral ka o yung formal learning, kung saan may partnership po with the Philippine Center for Entrepreneurship, Go Negosyo, or yung PCE natin na sinasabi, kung saan nanggagaling yung ating mga accredited na speakers, facilitators, and mentors. Kaya sabi ko kanina, ang isang pagpapaunlad sa isang negosyante o isang negosyo, ay yun din meron partnership o mentorship with an experienced businessman. So itong programa na ito ay nakakapagbigay alam doon sa 10 modules. Kasama na po dyan yung mindset, yung marketing, meron ding law, at meron din financial management, at marami pa, 10 po yan. So it's a wholesome mentoring para sa isang negosyante. Next slide, please. So yan po yung objective. Developing the business or the small entrepreneur through the fundamentals of entrepreneurship, at ano yung purpose para mas knowledgeable, mas capable ang ating mga MSMEs na i-manage po yung kanilang mga negosyo sa tulong po ng ating mga expert mentors. Next please. Next slide na po. So mula po noong 2017, meron na po tayong 528 na na-train o naging graduates under this program. And meron pa pong susunod for this year, baka 2 batches din. So, unlike yung mga previous years, kasi yung 2020, naumpisahan natin yung virtual din na pag-conduct o pag-implement ng Kapatid Mentor Me program. Next, please. Ito po yung ating mga mentees or graduates coming from the cooperative. So mula po 2017, marami ng mga mentees na nag-attend o nag-graduate na sila po yung representative ng ating mga cooperatives entire the region. So yan po, mula po sa Metro Luba Coconut Farmers, Makati Agrarian Reform Co-op, the Green Valley Co-op, Halo West, Pagulin, Creative Cooperative, Minalaya Women's Marketing Co-op, and then the Pidig Basi Multipurpose Co-op, Cacao Growers, Marketing, then Maawi Alos Farmers MPC. So I hope yung ating mga graduates dito, naka-input na rin yung kanilang learnings sa kanilang mga cooperative. So marami pa po, 20 or more. Kasi meron pa yung mga, okay? So, siguro yung mga iba dito na nakalista, meron na representative po dito ngayon. So at least alam nila kung ano yung pinagdaanan kasi it's a 10 modules every week yan na pinupuntahan ng isang mentee. So next please. Okay, so in terms of money access, so yan din ang another M, money access. So kalimitan ng sinasabi ng mga MSMEs ay kulang ang puhunan, wala silang puhunan, kaya hindi ma-improve o hindi ma-expand yung negosyo. Lalo na during the time of pandemic last year and even now, marami pong naapektahan na negosyo na dahil hindi makapagbenta o hindi makapag-open ng negosyo, nawala yung kanilang mga puhunan. So may programa din ng DTI with the help of the small business. Actually, the source is the Small Business Corporation. So next please. So sabi ko nga under this money concern ng isang MSME,
may existing program through the Small Business Corporation na siya din yung under the or a bureau under the Department of Trade and Industry. Meron sila yung financing program na tumutulong sa mga MSMEs. Tulad po ng SME wholesale lending, microfinance wholesale lending, and others na medyo mas magaan yung kanilang terms. Okay? So, itong pundo para sa pagbabago at pag-asenso, P3 program, ito din yung direct lending sa ating mga MSMEs. Okay? So, next please. Okay. Actually, nung time ng COVID or starting last year, I say, meron din a special program ang SB Corporation together with DTI na yung COVID-19 assistance to restart enterprise or in short, the CARES program. Kung saan si DTI, yung mga negosyo centers natin and DTI, ina-assist nila yung mga mag-a-apply. Kasi itong application for loan usually online na rin. So nandito po yung website kung saan i-submit yung ating mga loan applications for the MSMEs na kailangan ang pundo para mag-proceed or mag-tuloy ang kanilang negosyo. Next, please. Okay, so last year we have a 1 billion enterprise rehab financing program or yung ERF facility. Yung pundo sa pagbabago at pag-asenso to support the micro enterprises affected ng economic impact ng COVID-19 in the country. Meron pa rin yan, tinutuloy pa rin po through the online application, dumidiretso na po sa Small Business Corporation. Pero yung ating mga negosyo centers, ina-assist din yung mga interested na makapag-avail ng pundo para sa kanilang mga negosyo. Next, please. So, as of December 2020, meron po tayong 572 beneficiaries kung saan nag-release ang SB Corporation ng 56 million para sa kanilang mga negosyo. So that is under the P3 CARES. Next, please. Meron din po yung regular program ng SB Corporation kung saan nagiging conduit po ang cooperatives para i-implement po yung P3 program ng SB Corporation. So nakikita po dito yung credit delivery partner ng SB Corporation, rural banks or cooperatives or market vendors association. So underwriter meaning to say yung pundo i-course through the cooperative, tapos yung cooperative yung mag-direct lending doon sa mga qualified MSMEs. Okay po, next. So in the region, meron po tayong mga accredited partners or conduit ng SB Corporation para po sa loan. So naka-flash po dito in case ho na interesado kayo, ibibigay naman po itong presentation materials. So one of which is the Bacara Sanchera Irrigators MPC, the Government of Lawag Employees Development Cooperative, then FC Employees MPC, and the San Joaquin Multipurpose Cooperative. So that is for Ilocos Norte. Baka po may mga representatives din ho dito ng ating cooperative na conduit. Baka you can also share later on. Now, Ilocos Sur, we have Ilocos Consolidated Co-op Bank. Meron din po yung Sacred Heart Savings Co-op ng Galimuyod, itong Sacred Hearts. Meron din siyang mga branches. So, mapapalapit po sa ating mga borrowers. Then, Santa Cruz Savings and Development Cooperative. So, yan po for Ilocos Sur. I hope nadadami pa yan na conduit. For La Union po naman. So for La Union, yung Bagolin Multipurpose Co-op,
Naka-base po yan sa Cambali, Bagolin. And then we have the Lakong Multipurpose Co-op sa San Gabriel po. And Rang-I Bank. So we are happy na kasama din po ang Rang-I sa accredited partner ng SB Corporation for the P3 program. And for Pangasinan, so you have four, the Integrated Small Fish Fund Owners and Lessees MPC, Lambayan Multipurpose MPC, cooperative, I should say, the St. Pascal Bailon Multipurpose Co-op, and the Women's Unity for Progress and Farmers Multipurpose Cooperative. So yan po yung ating accredited partners para po doon sa mga regular program ng SB Corporation na kung saan sila po yung nakalista kanina ay yung accredited partners. Next po. Ito naman po yung livelihood seeding program na nag-umpisa po last year. Yung una po, meron na tayong negosyo serbisyo sa barangay. So dito, with the help of the LGU and our partners, na-identify po yung mga qualified na MSMEs. So definitely, yung ating negosyo centers, na kakatulong din po sila sa pag-identify ng qualified MSMEs under this program. So ano about po ito? So tutulong po doon sa mga working capital requirement ng ating mga MSMEs. So doon po sa implementation namin last year, karamihan po ng ating mga naserbisyuhan ay yung na-stop yung kanilang negosyo kasi dahil sa pandemic, hindi na sila makabenta. So what happened is na-identify po yung negosyo nila, kung halimbawa bakery, so mag-apply po sila doon sa provincial office namin. And then kung ano yung specific goods or requirement na kailanganin ng affected enterprise para maipagpatuloy yung pagnenegosyo. So halimbawa po, yung mga sari-sari store, bali nabigyan po sila ng up to 8,000 worth of goods for sale. Yung mga grocery items. Yung naman bakery, meron din po yung na-providean ng mga oven o paglutuan para doon po sa bake shop. So yun po ang example natin for last year. At ito po ay patuloy po for 2021. Next po. Next slide please. Okay. So patuloy pa rin yung ano ba yung LSP, Livelihood Seeding Program, Negosyo Serbisyo sa Barangay. So it's just defining po kung ano po itong program nito. So nilalapit po natin yung assistance, especially po yung pangangailangan nila sa mga working capital. So LSP yung sa pagkabuhayan, sa pagbangon at ginhawa, ito po yung livelihood seeding program para po doon sa families or individuals na affected po ng calamities. Isa na rin po dyan yung mga nasunugan, affected by flood, na nawala sila ng kabuhayan. So yan, ina-assist po natin sila. So dito po, hindi lang yung basta ibigay yung kanilang working capital or yung goods na kailang ibebenta. Meron din po yung pagsasanay na gagawin muna bago man ibigay yung assistance. So they will undergo a training. Halimbawa po, ang sari-sari store yan. So managing a small enterprise, ang tipo po ng isang pagsasanay na ibibigay sa kanila. Para naman po sa ganon ay mas maganda yung pag-manage po ng negosyo. Lalo na nga affected po sila ng calamities. Okay, next po. So ito po yung summary ng ating performance, yung sa implementation po ng livelihood seeding program. So ang DTI under this program na puntahan po o na-cover po ang 1,441 barangays. Siyempre, with the help of our partners, yung ating
LGUs and other partners doon sa implementation ng ating mga assistances for MSMEs. So yan po, may trainings din. Sabi ko nga po kanina na bago man ibibigay yung kits, yung livelihood kits, may training pa na magaganap para doon sa beneficiaries. So we have trained 3,551 para doon sa mga nakakuha po ng kits na total of 3,469. So ito actually ang start ng implementation na is towards the last semester or the second semester po ng 2020. So yung NSB hopefully may funding din yan for 2021. So may continue po yung program. Next po. So hindi ho namin at this point hindi namin nakuha lahat. Pero ito yung mga examples ng cooperative na may mga members po na naging recipient or beneficiaries under the livelihood seeding program. Alam ko na hindi lang sila na cooperative, baka may iba pa. So we just don't have the time na talagang iisa-isahin na babalikan yung mga beneficiaries. Next slide, please. So that's the other M. So ano ba yung sinasabi machine? Dito lang po marami tayong mga cooperative na nagkasama dito sa beneficiaries. So machine yung pang-5 M po. So under this strategy, binibigyan po natin ng mga kakayahan ang mga MSMEs, lalo na po yung mga manufacturer, para doon naman sa equipment na pangangailangan nila doon sa pag-manufacture o produce ng mga goods. Aside from yung giving of machine, hindi lang po yung machine, meron pa rin po silang training in terms of the productivity enhancement, yung paggamit ng machine, at iba pa pong training na nabigay sa mga recipients po ng shared service facilities, na kung saan marami po sa mga cooperative ang nagiging beneficiaries under the shared service facility program. Next, please. Ito po. So, shared service facilities, a shared success for Filipino MSMEs. So ano po yung purpose ng SSF? Improve the competitiveness of our MSMEs by providing them machinery, equipment, tools, system, accessories, and other auxiliary and skills knowledge under a shared system. So shared yan kasi gagamitin po ng hindi lang iisa o dadalawa, hindi lang po sa membro ng kooperatiba na nakakuha po ng mga equipment. So, the cooperative or the cooperator, siya po yung magmamanage doon sa paggamit ng mga equipment na naibigay po sa ating cooperators, qualified cooperators po. So, may requirements din po yan. Okay, next po. So, as of this year, meron na po tayong 234 shared service facilities na established entire the region. So 187.5 million and 6,780 na na-assist. So meron na rin po yung mga equipment na na-transfer na sa cooperator kasi yung pagbibigay po ng equipment sa start ng period, maybe 2 years. Kung maganda po yung pagmamanage ng isang cooperator sa mga equipment, na improve po yung kabuhayan ng mga members at saka sa area, nag-increase po yung income ng mga beneficiaries, at capable si cooperator na i-manage, i-transfer na yan pag-aari na po ng cooperator o cooperative. So at this point, we have transferred 26. So sila na po yung magmamanage kasi sa kanila na po yun. Okay. And for 2021, meron pa rin po mga nakaprogram
na shared service facilities kasi meron pa rin po yung ating allocation for Region 1. So sana po yung ating mga cooperatives makipag-ugnayan din sa ating mga provincial offices na malapit po sa inyo or even yung negosyo centers na malapit po sa inyo para matulungan po kayo ng business counselors sa paggagawa o pag-apply doon sa shared service facilities. Okay, next please. Sige po. Yung market naman po. So nasa number 6 na po tayo na M. So, kung may produce tayong mga goods, siyempre gusto natin mabenta para yun nga ho naman yung ating purpose. Produce goods to be able to sell and to generate income. Or to buy goods on retailing of goods para makapag-income for the benefit of the cooperative members or the MSMEs. So, for this year or starting last year, syempre mahirap po yung face-to-face na pagmamarket. So, ang ginawa po namin, may mga program po kami na online marketing. So, may mga proposals din ang ating provincial offices na through the AutoHub virtual fairs or virtual marketing, matutuloy pa rin po yung ating assistance sa market promotion sa ating mga MSMEs. Next, please. So ano po yung sa marketing component po ng ating assistance sa DTI? Siguro po, naririnig nyo na po yung Go Local. So this is a national program na kung saan ang nakasasama din ay mga producers po natin from the regions. Yung OTOP o yung One Town One Product. So an example po dito, yung ating calamansi makers ng Tagudin. So hindi lang po sa marketing per se, mula sa pag-train ng mga producers, sa pagbibigay ng equipment, na identify yung pangangailangan, na ibibigay po sa grupo, sa kooperatiba, hanggang sa pag-market po ng produkto. Doon sa marketing po, marami din po tayong kailangan na assistance po doon sa producers. Kasi kung ano yung ima-market natin, dapat yon ang kailangan ng buyers para mabenta po natin. At kung ang pinag-uusapan ay competitive products in the market, kailangan din po natin i-product dev. Hindi lang po sa labeling, kundi pati sa klase po ng produkto. So dito po, pag marketing sinasabi natin, meron na pong mga previous assistance para naman gawin na yung produkto ng isang client o isang kooperatiba o isang enterprise ay magiging marketable siya sa ating mga buyers. So next please. Okay, so ito yung sinasabi ko na kung tutulungan natin ang isang entrepreneur o isang cooperative manufacturer na makapag-market, hindi tayo didiretso sa marketing per se. Meron tayong gagawin o assistance doon sa product to make it more saleable. So product development in terms of design. So ang sinasabi ko po dyan, yung ating weave, yung handloom weaving projects ng mga provinces. Kung food naman, we assist in the laboratory testing. Siyempre, pagkain yan, kailangan ng mga requirements, lalo na sa Food and Drug Administration. At hindi kayan makakompete sa mall or sa market, lalo na po sa national level, kung wala yung required license to operate certification. Ito naman yung design and printing of labels and provision of packaging. Sabi ko na nga po, we have to be competitive doon sa produkto natin para naman mahikayat yung ating buyers. Lalo na nga marami din pong magagandang produkto. Kung minsan nga, hindi naman sa kasarapan yung food, pero maganda yung label, maganda yung package,
minsan yun ang nakaka-attract sa mga buyers. So ito rin ang isang concern natin sa DTI kung paano natin tulungan yung ating mga producers para at least makakompete sila sa merkado. Hindi lang po dito sa atin, kundi sa national market at saka sa abroad. Especially sa ngayong tiyempo na medyo mas challenge yung marketing activities natin. So kalimitan online. That's why at this point, yung ating activities last year, yung training them sa virtual marketing. Okay? Yung use of mga internet or the online platform. So access to institutional markets through trade fairs that are virtual and online markets. So in terms of marketing, tinitignan din natin yung capability, yung readiness po ng ating mga producers na ina-assist para naman sila ay makakompete. Kasi kahit man anong assistance yung ating binibigay sa cooperative o sa ating mga MSMEs, kung hindi rin lang naman nabebenta yung produkto, wala din. Okay, so the next one is actually yung models of business. So providing business ideas that you entrepreneurs can readily adapt to start a business. So meron po tayong mga direct selling, franchising, and linkaging to the big brothers. So ito nga yung Mentor Me program, yun din ay chance din ng ating mga MSMEs, na mga mentees, na makipag-link doon sa mga malalaking negosyante, sa mga expert na sa pagnenegosyo. So, ayan po yung ating 7 M's for our MSME. So, ang, excuse me, pero parang they move forward yata. Yeah. Okay po. So, pakibalik po doon sa, yan, models. So, yan po yung last M. Next, please. So, may mga din tayo, mga materials. May mga materials din po tayo sa knowledge management na binibigay din po sa mga clienteles. So, halimbawa, ang interest niya ay beauty salon. Meron din kaming flyers na ganyan. Refilling station. So, ito yung SEPA na sinasabi natin. Yung mga materials na ibinibigay sa ating mga MSMEs. Next, please. Okay. So, itong CARP, alam ko din na may mga cooperatives that are also assisted by DTI and other partner agencies like the DAR. So under the CARP program, marami din pong cooperative na na-assistan. So yung MSME development activities under the 7 M's na iproprovide din po sa ating mga agrarian reform beneficiaries na cooperative. Okay, so next please. So ito po, as of December 2020, we have 107 ARCs assisted with 143 ARBOs. So MSMEs or cooperatives. So kung titignan natin, marami sa ating ARCs or the cooperatives under the agrarian reform communities ang naging beneficiaries ng shared service facilities. Yung pagbibigay po ng mga equipment or machineries sa kanilang production activities. Meron din po na tulungan po na nakakuha ng license to operate. 23 cooperatives. At ito rin po yung sa registration po ng brand name sa Intellectual Property Office kung saan mas competitive yung ating mga producers. So, we're happy to say na even our ARC cooperatives ay nakakapag-compete na rin because of this brand name na naibigay po sa kanila o na irehistro para sa kanila. So,
for our ARCs under the food sector, so ito po yung ating mga na product there. So you have yung sugarcane-based products. So syempre yung suka dyan, yung mga mascovado, mga ganyan. So the meat product, fish, and other fruit products. So naging ano sila, shall we say, have undergone yung product development activities. Not only po yung sa shared service facility. So yung sa non-food, so under the Agrarian Reform Program ng DTI, together of course with the DAR and other partner agencies, na-assist din po yung ating mga cooperatives involved in binakul crops, yung bamboo crop, corn husk, cacao and other products from Region 1. So itong mga produkto natin sa Region 1, marami na rin pong pagbabago at improvement na kung masasabi ko rin na it has undergone a revolution that requires already these products na magiging mas responsive to the choice of the buyers. Okay, next po. Okay, so just a review para hindi po natin malimutan. Ito po yung ways and means by which na ma-uplift, ma-develop, mapalago at mapaganda ang ating MSMEs dito sa Region 1, including na po ang ating cooperatives. So may mga program tayo like a KMME na mag-assist po sa ating mga entrepreneurs to have their mindset change para doon sa better implementation ng kanilang management, or better management doon sa kanilang negosyo. So mastery, so ang ating negosyante nabibigyan din ng kaalaman para mas maganda po yung kanilang pagmamanage ng kanilang mga negosyante. And mentoring, may mga business counselors po tayo, meron din mga PCE mentors, mga accredited mentors na nagbibigay din ng mga consultancy services to our MSMEs. So yung money, meron din po yung capital assistance, financial assistance sa ating mga MSMEs through yung SB Corporation. So yung machines, through the shared service facility, and yung market through our OTOP Next Gen, through trade fairs, to OTOP hubs, and of course the model of business by linking them to better or to franchise source and experts in the business fields. Okay, I think my last slide. Okay, kung sinasabi po natin na ang phase ng DTI ay tutulong po sa negosyante, so MSME development, especially doon sa small and medium enterprises. Pero on the other side, other phase of DTI, meron din po tayo yung consumer advocacy, protecting the consumers. So ang activities po namin, hindi kami nagsisiro in lang doon sa developmental side. So most often, kung pupunta po kami sa cooperative, meron din po yung ating discussion on the rights and responsibilities of consumers. Kasi ini-inculcate na rin po natin sa mga cooperatives, sa mga MSMEs na sa pagtatayo ng negosyo, meron din silang responsibility to follow the regulations. And dapat satisfied din yung consumers nila para naman sa ganun ay mas maraming mahihikayat na bibili sa produkto. So in other words, we have to balance yung assistance to our MSMEs and our protecting the consumers for the general public. So isang programa po natin dito na we have partners na cooperative ay yung consumer organizations. So in Region 1, meron po tayong accredited na consumer organization, 11, but 9 of them are cooperatives. So in this way, yung ating advocacy for consumerism
mas mabilis din na isiwalat sa rehiyon through our partnership with the cooperatives. So, in short, or marami na yata, no? So, in passing, yun po yung aming assistances, our programs and activities in partnership with our cooperatives or our cooperatives being our clients. Thank you po. I think that is the last slide. Yeah. So, thank you. And I hope na I was able to give na parating ko po yung aming serbisyo ng Department of Trade and Industry. And I hope that we can have more clients, cooperatives. Thank you very much. Okay, so thank you so much, Assistant Regional Director, Ms. Daria Mingarica, discussing DTI's programs and services na magbibigay tulong sa ating mga cooperatives. And so Ma'am Daria also highlighted the 7 M's of uplifting the MSMEs, which serves as critical drivers of our economic development, particularly in fostering growth, employment, and income, and to achieve implementation policies which may serve as a guide in implementing the DTIs in the Philippines. Ayan. So again, thank you so much, ma'am. So kung may mga katanungan pa kayo, feel free to send your questions and comments sa ating chat box, or kindly reserve your questions po for our open forum later on. Okay, so thank you, ma'am. And lastly, to share with us the programs and services in DSWD, ladies and gentlemen, let us call upon Ms. Janine Altero, Project and Development Officer 2 from Department of Social Welfare and Development. Let us give her a virtual round of applause. Ms. Janine. Good morning. Good morning po sa ating lahat. Mula po sa Department of Social Welfare and Development, particularly on the Sustainable Livelihood Program, binabati ko po kayo ng isang magandang umaga. Share ko na lang po yung screen ko. One moment. Stop mo to, landscape. Kuya Eling, pa-assist ko nga. Actually, marami pong mga programs and services ng DSWD. Pa-share screen. Okay, so waiting for our next speaker. Let me remind you post ako attendance link sa ating chat box. Okay, so make sure na nakapag-submit at nakapag-fill out. Yan po ang maging base na ito bibigay ng ating certificate. Sharing na? Thank you. First, ito. Nakikita niyo na po yung screen ko? Yes po, ma'am. Nakikita. Yes po, ma'am. Pwede na. Ayan, so marami pong mga programs and services ang DSWD. Pero sabi nga po nila, from womb to tomb, kasama niyo po ang department sa lahat po ng mga endeavors or mga interventions na kailangan po ng ating society. Pero nakikita po natin na when it comes to cooperative, ang program po na very applicable po ay ang Sustainable Livelihood Program. So yun po ang i-discuss ko po sa inyo. So ano po ba itong Sustainable Livelihood Program na tinatawag natin? So ang Sustainable Livelihood Program po ay isang capacity building program na naglalayon na magtayo, magtatag, mapayabong o mapasigla yung ating mga source of livelihood. So sa pamamagitan po yan ng negosyo o trabaho para ma-improve din po yung socio-economic well-being natin or yung estado natin sa buhay.
So dito po, gusto natin payabungin o pasibulin ng ating kakayahan, kasama na din po yung ating kabuhayan. So paano po natin siya ginagawa o how do we execute this? We have the so-called vulnerability context, the rich resources, and the productive livelihood. So dito po, binibuild po natin yung capabilities natin, yung opportunity, tinitignan po natin yung mga available opportunities and we are trying to boost your inclusive growth. So dito po sa tinatawag nating vulnerability context, meron po tayong mga livelihood assets. We have 5 livelihood assets under the so-called Pentagon. So meron po tayong mga human assets, social assets, physical assets, economic and natural assets na iisa-isahin po natin later on. Then we also have the resources. So ito po, dito po pumapasok yung ating mga partners din. So aside from the intervention that we're getting from DSWD, from the Sustainable Livelihood Program, ibinibridge din po natin kayo sa mga government and non-government partners like the DTI, the CDA, DOST, among all other government agencies, pati na rin po yung mga private institutions, for example na lang po SM Foundation and all that. Next naman, so here dito po meron po tayong SLP modalities. Ito pong SLP modalities, ito na po yung intervention na ibinibigay namin sa ating mga beneficiaries. So later on din po malalaman natin kung sino-sino po yung mga qualified natin na program participants. So here with the SLP modalities, we have skills training amounting to the maximum of 15,000. Seed capital fund naman po, maximum of 15,000 din yan, which I will elaborate later on. Employment assistance fund, 5,000 pesos po yung maximum, and the cash for building livelihood assets, or yung amount po nito is 75% of the prevailing regional wage. Yan, so papahapyawan lang po natin and then isa-isahin po natin yan. Next, itong modalities ito, meron tayong dalawang track. So dito sa SLP, pwede po kayong mag-enter sa either of the two tracks na tinatawag. First is the micro-enterprise development track o sa pagnenegosyo. And second naman po is the employment facilitation o doon naman po sa aspect ng trabaho. So, trabaho, employment, yan. So, sa base po dito sa dalawang tracks na ito, it will serve as a means to improve the socio-economic well-being or ma-improve po yung ating kabuhayan or ang ating estado ng buhay. Yan. So, sino-sino naman po yung ating mga eligible SLP participants? Ang SLP po ay nag-operate sa lahat ng regions. So, available din po siya sa, ang SLP ay open po siya sa lahat ng mga Filipino, especially po sa mga poor, marginalized, vulnerable, and disadvantaged na kababayan po natin. Alam naman po natin ang DSWD, ito pong mga marginalized, poor, vulnerable sector, ito po yung kinikater or ina-assist natin. And of course, sabi ko, ibig sabihin po ng open to every Filipino na poor, dapat po ay identified siya under sa listahan ng poor household. So meron pong database ang DSWD kung saan makikita po kung ang isang individual or isang household ay mahirap po siya. So meron pong mga indicators dyan na chine-check or tinitignan to identify yung economic standing na po na tinatawag natin. And then, sa loob po ng isang household o sa loob ng isang tahanan, maximum of 2 members lang po ang pwedeng maging SLP participant. Pero kailangan po, they will engage in 2 different tracks. So gaya po ng sinabi natin kanina, yung isang member po kailangan sa micro-enterprise development track or sa negosyo. And then the other member kailangan naman po is sa trabaho siya or sa employment facilitation track. So sa negosyo po, kailangan at least 16 years old siya para mag-engage into business. Pero if he or she is less than 18 years old, kailangan meron siyang consent mula sa magulang o sa kanyang legal guardian na siya ay pinapayagan na mag-engage into business. And then kapag sa employment facilitation track naman po, syempre magnenegosyo ay magtatrabaho, kailangan 18 years old po siya kasi yun po ang standard natin kapag magtatrabaho, kailangan po at least 18 years old.
Ayan, so ito na po yung mga program tracks. Mas himayin po natin siya. So first, gaya po ng sabi natin, ang micro-enterprise development track. So participants who exhibit potential and willingness for entrepreneurship may opt to proceed with the micro-enterprise development track. So para po sa atin ng mga members po ng cooperative, siguro mas interested po tayo dito sa micro-enterprise development track na to. So we have 3 modalities under this track. Yung una po is yung skills training. So maaari po kayong mag-undergo ng mga skills training. Halimbawa po, skills training on cookery, on baking, skills training on t-shirt printing. Depende po doon sa gusto ninyong enterprise. So ang maganda po dito sa Sustainable Livelihood Program, yung mismong participants po natin ang pipili ng kanyang intervention o yung kanyang negosyo na gustong pasukan. So kami po dito sa DSWD, Sustainable Livelihood Program, we are only here to guide you and assess whether yung pong napili ninyong enterprise ay suitable ba, sustainable po ba, viable po ba, and matatag po ba siya moving forward. So kapag na-check po natin na okay siya, meron naman po tayong mga track, meron naman po tayong mga checklist, or meron naman po tayong mga indicators to identify whether this livelihood intervention na gusto po ninyo ay talagang mag-succeed eventually. Then, seed capital fund. Ito pong seed capital fund po natin, puhunan na tinatawag. Maximum of 15,000 pesos po siya per individual. So, ibig sabihin maximum, it doesn't necessarily mean na 15,000 na po yung makukuha ng isang program participant. For example po, ang gusto nyong business ay snack vending. So, hindi naman po yun mag-equate ng 15,000 pesos compared to sari-sari store business, which can be 10,000 or 15,000. So, dadaan po rin po yan sa process and mentoring ng ating mga field staff. Next po is cash for building livelihood assets. So, for example po, gusto nyo pong magtayo ng isang talipapa doon sa area po ninyo. Ano po yung mga kailangan ninyo to para makapag-start po? Meron na po bang parang yung daan po ba papunta dun sa talipapa is okay na, or meron na po ba kayong mismong physical talipapa and all that? So yun po, kayo po yung magpapatayo ng mga assets nga po na tinatawag. So you will be paid 75% of the prevailing regional wage. So for example po, ang regional wage po ngayon is 300. For example lang, so 75% of the 300 pesos po, yun po yung parang sasahurin po natin. Next naman po is yung ating employment facilitation track. So, yung mga gusto pong maghanap ng trabaho, meron po tayong Employment Assistance Fund, which is 5,000 pesos. So, ito pong Employment Assistance Fund o AF na tinatawag, ay halimbawa po gusto nyong mag-apply bilang isang security guard. Tapos, wala po kayong mga employment requirements pa, gaya ng NBI, pagpapadrug test, and all that. So, maaari po namin kayong tulungan, maximum of 5,000 pesos para mag-acquire po ng mga lacking employment requirements po ninyo. So, for example, sa applyan nyo po is kailangan ng birth certificate, pero meron na po tayong birth certificate. So, hindi na po yun i-include doon sa 5,000 pesos Employment Assistance Fund. So, ito hindi po kailangan i-maximize itong 5,000. Pwede din pong mas mababa. Depende po doon sa kailangan po natin. Ayan, so dito, yung sa ano po yung ini-aim or ano po yung ini-establish ng SLT. First, we have the human asset. So, syempre po, we would like to inculcate doon sa mga participants po natin na there's ownership on their business. So, paano pong there's a sense of ownership doon sa business nila or doon sa trabaho na gusto silang ma-engage? We conduct technical, vocational, and skills training para po mahasa. For example, ang gusto po ninyo ay ano po kayo sa skills training on general merchandise. So, aside from that, pwede po kayong mag-undergo ng bookkeeping in partnership with CBA or in partnership with DTI, sa mga TESDA, mga ganyan. Next po is we would like to enrich natural resources that protect and contribute to community livelihoods. So, for example naman po, yung community nyo po is malapit sa dagat. Viable po ba kaya ang dried
for example, cottage rental, viable po kaya ang pagdadry ng mga daing, mga ganyan. So, syempre, pag nasa dagat po kayo, hindi po viable siguro doon ang parang pagbebenta ng mga accessories or pwede din if it's a tourism area, mga ganyan po. So, lahat po yan titignan po natin. Next, we also extend social assets through membership in SLP association and network linkages. So kapag po kasi SLP beneficiaries po, SLP participants na po kayo under the micro-enterprise development track, kailangan nyo po kasing mag-form muna into association. So, siguro po tinatanong ninyo, paano naman po kami is cooperative na po kami? Pwede pa rin po ba kaming maging member ng association, ay maging beneficiary or program participant ng Sustainable Livelihood Program? Pwede po, pero we cannot guarantee na lahat po ng cooperative member ay maaaring maging SLP participants. Kasi nga po, unang-una yung ating qualification or kailangan po is poor individual po tayo as identified by the listahan ng database ng DSWD. So for example, sa cooperative po natin, 100 po tayo, pero ang listahan ng identified poor lang po ay 15. So out of the 100, 15 po ang magpo-form into association at magiging part ng ating SLP. So ganun po siya. Next is we expand financial assistance through seed capital and access to credit. So ayan, marami na din po tayong mga associations na naging cooperative na din sa tulong ng CBA. So nag-expand din po yung kanilang financial resources, and aside from that, aside from the intervention that we give financially, maaari din pong magbigay ang ating mga partners like the LGU, DOST, DTI, pwede din po silang magbigay ng additional na gamit or resources sa ating mga association. So for example na lang sa DOST, they can provide trainings, they can provide equipment, and sa DTI, maaari din po silang magbigay ng trainings. They also have the shared service facilities, ganyan po. And sa LGU, usually sila po yung nagsushoulder ng logistics na kailangan, like the venue for the training, the food during the training, something like that. And we establish and acquire physical assets for livelihood operations. So, syempre, kapag po yung business po ninyo is kailangan ng pwesto, mga ganyan. So, with the help of the partners and partner agencies po, both public and private, we come up with a very strong and sustainable source of livelihood for our program participants. Ayan, so additional funding. So, ito naman po yung hindi naman hinihingi, parang counterpart ng ating mga partners. So we have, gaya po sabi ko kanina, additional funding or resource augmentation, or resource person, technical assistance. Pag halimbawa po, gaya po ng ngayon, yung nangyayari sa atin ngayon, kumukuha po tayo ng technical assistance from other agencies based po doon sa field of expertise nila. Logistic supports, including provision of venues and food during trainings. Yan, assurance of guaranteed employment to participants. So for example, ang partner po natin is SM Foundation. So for example, may mga trained farmers po tayo. So assurance of guaranteed employment. So pwede po natin ibagsak yung ating mga product doon na which is strengthened by a memorandum of agreement. And information dissemination of the program. Siyempre, kailangan po natin iyan para mas marami pong marating yung ating information regarding the different programs and services of the department, especially itong Sustainable Livelihood Program. So kapag nakapacitate na po natin ang ating mga program participants, this will lead to establish micro-enterprise. So matatag na yung kanilang negosyo at meron na silang guaranteed employment. So, para mas malinaw po kung paano yung proseso ng SLP, meron po tayong 5 proseso na pagdadaanan kapag tayo po ay magiging SLP participant. So, first is the pre-implementation, social preparation,
resource mobilization, project implementation, and yung mainstreaming. So dito po sa pre-implementation stage, it composed of the targeting and selection process of project areas and program participants of SLP, as well as identification of institutional market sources and opportunities. So sino-sino po, so pupunta po tayo sa iba't ibang mga munisipyo at chine-check po natin kung may mga program participants po na gustong mag-engage into SLP. Kailangan po kasi there's a willingness for the participants to engage. Hindi po pwede na halimbawa si LGU sasabihin niya na ito i-engage niyo sa SLP, ito i-engage niyo. Or si kumare ko gusto niya pero later on pala is ayaw din naman po pala nila mag-engage into business. So parang waste of resources lang din po yun. So we would like to have qualified participants na talagang their heart are into doing the business or into doing na livelihood intervention. And then titignan na din po natin dito kung ano yung mga opportunities for livelihood para sa kanila. Then second na po, kapag na-identify na po yung ating mga program participants, nag-undergo na po tayo ng Sustainable Livelihood Analysis, Basic Livelihood Training, and SLP formation. So halimbawa, si 5 participants, gusto naming mag-put up ng parang printing shop ng t-shirt kasi malapit kami sa school and walang printing shop dito sa bayan namin. So upon checking, validation, and assessment of our field staff na viable naman yung negosyo na gusto nila, they will undergo basic livelihood training and they will be formed into SLP association. So mostly yung ating mga associations ay laging merong parang matatag na pangkabuhayan SLP association, Nagilian Kawayan SLP association, so parang ganun. So lahat po ng mga associations natin may ganun as identity na din po sa kanila. Then third is the resource mobilization. So this stage composed of planning and preparatory activities for setting up or rehabilitating the microenterprise of program participants. These activities involve utilizing existing or acquired livelihood assets and obtaining additional resource support from external stakeholders. So ano po yung mga available resources na meron yung isang association na nabuo? Ano pa po yung mga kulang? Ano pa yung mga augmentation support na kailangan natin from stakeholders, especially doon sa LGU? Halimbawa, ang gusto po ninyo ay, halimbawa, dati na po kayong gumagawa ng mga shell craft, pero wala po kayong display area. Pero ang LGU po ninyo ay parang merong pasalubong center, so maaari po namin kayong i-link doon. So project implementation, ito na. So it covers at least first 3 months of micro-enterprise operation. So dito na, magi-start na po talaga yung actual business activity po ninyo. Si SLP members must have been actively involved in the operations of their micro-enterprises and in the management of their association. So doon po sa SLP formation pala, syempre nag-elect na din po ng officers who will be the president, the secretary, the treasurer, and all other SLP positions na kailangang i-fill in. So and then yung normal operation. So during the operation, katuwang nyo pa rin ang DSWD. Meron pong mga field staff na naka-assign sa bawat towns and city dito sa Region 1 na kasama nyo po at katuwang nyo po as you go along with your business. And then on the fifth stage, which is mainstreaming, so kinakapacitate pa po, for example, on your way to establishing your business or sa kasagsagan ng inyong pagnenegosyo ay may ma-encounter kayo mga problema, syempre hindi naman po maiiwasan yan. Maaari po namin kayong bigyan ng additional technical assistance kapag hindi po kaya ng expertise ng DSWD or ng Sustainable Livelihood Program. Maaari po tayong humingi ng tulong sa ating mga partner agencies, both private and government agencies. Kasi po kapag member na po kayo ng association, you will be or kapag kayo po ay SLP participant na,
you will be monitored for at least 2 years para po ma-assure talaga na yung business po or yung livelihood intervention na pinasukan po natin is talagang matatag siya at magtatagal siya. Kasi once po na kayo ay nabigyan na ng SLP intervention or kayo po ay naging SLP participant na, once in a lifetime lang po ito, so hindi na po kayo makakaulit. So we assure na within the 2 years span ay talagang you have established a livelihood na talaga pong thriving at saka kumikita at makakatulong hindi lang po sa inyo, sa association na po ninyo, kundi sa buong community. So dito po sa SLP, meron po kaming tagline na Sibol Kakayahan, Sibol Kabuhayan. So we would like to enhance kung ano po yung skills ng ating mga program participants nang sa gayon ay sumibol po yung kanilang kabuhayan. Yan, marami po tayong mga successful associations, mga successful SLP participants all over Region 1. Pero I'll be giving a few examples. First na, doon po sa Ilocos Sur, sa Dan-ar Santiago, Ilocos Sur, yung Dan-ar Poultry SLPA. So sila po ay, ang gusto po nila ay chicken layering. Chicken egg layering. So ang profit na po nila is nasa 5,000 to 15,000 per month. Ayan. So ang Burgos Pantawid SLPA naman po, very successful na din po sila. Nabigyan po sila ng seed capital fund of 255,000. So from Burgos La Union naman po sila. Employment Assistance Fund, marami din po tayong natulungan. For example, si Sir Jason Tadeja ng Santo Domingo. So nakatanggap po siya ng 3,550 para sa kanyang employment requirements, and ngayon isa na po siyang supervisor sa isang gasoline station. Yan, si Ma'am Melba Tisurat na dating nakikisaka lang pero ngayon na-triple niya yung kanyang net income sa pamamagitan ng tulong ng DSWD SLP. Yan, si Ma'am Emeline Jimenez na taga Dagupan City, dating deboner lang ng bangus pero ngayon meron na siyang sariling negosyo kung saan ine-employ niya mismo yung kanyang mga kapitbahay para mag-debone na para sa kanya. Yan. So marami pa po tayong mga successful na mga program participants. So if you have concerns regarding DSWD, especially Sustainable Livelihood Program, maaari nyo pong maaari niyo po kaming i-message sa aming official Facebook page dito sa Region 1. That is DSWD Field Office 1 sa ating Facebook. I-search niyo lang po DSWD Field Office 1 sa ating Facebook kung meron po kayong Facebook account. Yan, maaari niyo din po kaming bisitahin, basta make sure lang po na we practice or that's minimum safety protocol. And so if you have questions po, you can just raise it here. Okay, so thank you very much, Ma'am Janine Altero, for discussing and sharing DSWD's programs and services. Diba? Mga sustainable livelihood programs na naglalayong may angat ang pamumuhay ng mga mamamayang salat sa pangunahing pangangailangan. Okay, so nabanggit din ni Ma'am Janine kung ano ang mga proseso ng mga kwalipikadong individual na mabibigyan ng karagdagang kakayahan na mapaganda ang kanilang pamumuhay sa pamamagitan ng pag-access at pagkakaroon ng kinakailangang asset upang magkaroon ng maayos na pagkakakitaan. At hindi lamang iyan, diba? Ang SLP ay ipinatupad sa lahat ng rehiyon at mga probinsya sa buong bansa, diba? maging sa mga munisipyo, barangay, at kung saan mas mailalapit ang programa sa higit na nangangailangan. So again, thank you so much, Ma'am Janine Altero. At ngayon, para sa ating open forum, muli akin pong tinatawagan ang ating moderator for today's Komparitaan, Ms. Maricel Ruedas, Cooperative Development Specialist 2 from CDA Region 1. Maricel. Thank you, Sir Jasper. Maraming salamat po sa ating mga research speakers. From DTI, si Ma'am Daria Mingarahal at sa DSWD, si Ma'am Janine Altero. So, kung may mga questions po kayo, pwede po ninyo itong isulat sa ating chat box. Or kung gusto po ninyo na kayo po mismo ang magsabi kung ano yung questions niyo, you can unmute your mic.
So, andito po si Mr. Ryan S. Kayabyab. May question po siya. Good morning po, Ma'am Sir. Kung ang isang cooperative po ba ay nagkaroon ng iba't ibang micro-enterprise business operation, kailangan pa po ba ng new business permit? Kasi halimbawa, nagkaroon ng chicken layer, si Juan nagkaroon ng chicken layer at si Maria may 20 sow level backyard piggery farm. Thanks po. Kanino po yun? Kanino po natin na-address ito? Business permit, siguro sa DTI po kay Ma'am Daria. Sige, Ma'am Maricel. Business permit, hindi po sa DTI yan, sa munisipyo. Yung business name po sa DTI. Business name, pangalan po ng negosyo. So, itong nakikita ko po dito, agree, di ba? Halimbawa, ang di ko lang maintindihan, is it yung co-op mismo ang may negosyo o yung mga members? Ma'am, Yun sabi ba ay naman ito kung isang cooperative po ay nagkaroon. Iba yung members. Oo. Kasi may member eh. Tao. Halimbawa, si Maria nga ay membro ng cooperative. Meron siyang negosyo na chicken layer. Diba? So ano yung mga pangangailangan na permit niya as an entrepreneur? Kasi Maria, separate siya sa co-op eh. So kung sa DTI yan, business name ang kailangan niyang kukunin. Pero meron siyang business permit, yung sa mayor's permit naman sa location ng kanyang negosyo na pagpapalago ng negosyong on poultry. So dapat may kaibahan kasi. So iyon po yung answer ko dyan. Business name sa DTI, kung magagamit ng pangalan si Maria sa kanyang negosyo. Si munisipyo kasi, kailangan nila yung registered business name bago nila i-process din yung mayor's permit. Thank you po, Ma'am Dayan. Sana malinaw na po yun, Mr. Ryan S. Kayabyab. Any questions pa po? So, parang wala na akong nakikita dito. Pero, Ma'am, questions ko lang po, yung po bang shared service facilities na project po, programa po ng DTI, ongoing pa rin po ba yun? Hello, pakiulit kasi hindi narinig yung last portion. Ma'am, dahil po sa shared service facilities po na programa po ng DTI, ongoing pa rin po ba? Sige, ang intindi ko, tinatanong nyo kung continuing pa, no? Continuing pa yung shared service facility. Sa totoo lang, may nakaprogram din na, if I'm not mistaken, 30 plus projects. So dito, ang first requirement dyan, siyempre, may letter of intent, yung cooperative. At saka meron na pinaproseso na kinakailangan niya yung mga equipment. At dapat willing and capable na mag-provide ng space para sa equipment na kung saan ay safe at talagang magagamit na hindi lang matetingga. Kasi first requirement yun, may inspection yan kung talagang may ino-offer na is reasonable place na kung saan ilalagay yung equipment at kung saan ay magproproseso. Remember kasi yung sa shared service facility, kung qualified si cooperative na mag-request na meron siyang capability to provide yung other requirements, ang mangyari dyan, inspection muna at saka letter of intent at saka meron din tayo yung mga evaluation. Ano ba yung nire-request na equipment? Is this the appropriate equipment para doon sa processing niya? Meron bang gagamit? Kasi yung ating program na shared service facility, ito ay gagamitin ng mga MSMEs. Ang cooperator ay siya lang mag-manage. So kung walang gagamit na MSMEs, isa yon ang rason na hindi ma-approve. Halimbawa, loom weaving, So meron bang mga weavers? Meron bang
waivers na gagamit doon sa equipment na nire-request. Ganun po. So may requirement po yan. So in case na interesado, puntan lang yung nearest na negosyo center para mapag-usapan, may consultancy doon sa mga preparations po. Pero ang pinaka-importante doon yung letter of intent, yung place na paglalagyan ng equipment ay meron at saka may gagamit ng equipment. Thank you po, Ma'am Daria. May question po Ma'am Rosalina Navata. Good morning po sa UCMPC po. Halimbawa po, mayroon kaming 15 members na meron ng 4 Ps. Kailangan pa bang mag-secure ng business permit at kailangan pang mag-register para maka-avail ng services ng DSWD? Kay Ma'am Janine po siguro ito, Ma'am Janine. Hello po, good morning po Ma'am Rosalina. Depende po kasi doon sa service or program ng DSWD na i-avail po ninyo. So halimbawa po kung gusto niyo pong meron po tayong mga tulong pampaaral, mga ganyan. Hindi naman po siya nagko-concern doon sa business permit. Pero kung dito po sa Sustainable Livelihood Program, depende po yan kung ano po yung magiging business. Kasi usually po meron pong mga circumstances na wini-waive po yung 1 year na pag-aano ng business permit. So I have pero usually po lahat po ng mga associations natin para po meron po tayong tinatawag na legal identity, kailangan po na magkaroon tayo ng business permit para din po maging responsible taxpayers po tayo. So yung mga associations po natin ay mga BIR registered po sila and they have all the legal requirements na kailangan. Pero i-assist naman po kayo ng ating mga field staff regarding doon once na kayo po ay maging SLP participants na. So you don't have to worry naman po kasi all the way tutulungan po namin kayo and i-assist po namin kayo. Thank you po, Ma'am Janine. Ma'am, follow-up question. Pag gusto po namin isang citizen po gustong maka-avail itong SLP program ng DSWD, saan po siya pupunta? Pwede pong pakiulit, ma'am. Hindi ko po kasi masyadong narinig. Halimbawa, interesado po ang isang mamamayan na mag-avail ng mga services po ng SLP, itong Sustainable Livelihood Program.